Ano na mga kalokohan na makukuha natin sa GMA? Sa kaliksike natin, tutulungan ako ng aking mga static collectors sa aking utak. Kamusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paolo, inyong leading friendly neighborhood paranormal wizard. Papanoorin muna natin ang misteryosong ghost ship daw sa Sikihor ng KMJS. At syempre, para di tayo tamaan ng copyright, tatalo na lang tayo sa mga importanteng parte. Simulan na natin. Isinangguni namin sa Philippine Coast Guard ang tungkol sa di umano'y misteryosong barko. Wala raw records at Damn, the highlights on ate, grabe. Sigurado ako yung makeup ni ate waterproof yan para sure, di ba? Hindi mababasa sa alon. Damn, look at them highlights. Kung meron mga misteryoso dito, ayun yun ang skincare routine at makeup technique ni ate. pero bandang alauna ng madaling araw. Kawawa naman yung yung alimasag. Nilagyan niya pa ng special effect. お前はもう死んでいる。 So ito, para naman di pa natin ito napag-usapan dati, ang KMJS ay nandyan to entertain, ha? Hindi sila nandyan primarily to debunk. Nagkakataon lang na yun yung kanilang ending. So dito, sinasabi nila na meron daw misteryosong barko na nakikita ng mga taga Sikihor pumapalaot. Pero nung tinanong nila yung mga sa Coast Guard, wala daw ganon. So, either meron drug dealer doon na nakipagpalitan galing sa kung saan-saang bansa, syempre, hindi yan ng Coast Guard yun, nakakaya sa kanila, di ba? So, yun na lang sasabihin nila na, bulto lang yan! Nag-stop na yung isa. Hindi na siya nag-move. Tama nga, di ba? Pag nag-stop siya, hindi na siya nag-move. Mabuti ng klaro to lahat, Walang misteryoso doon, Pero sige, papatuloy lang natin. May liwanag na kamukha ng hugis ng isang barko. Oh! Nani? Na para bang sinalubong ang isa't isa sa gitna ng dagat. Yan yung mga illegal na smuggled. Yan na yun. So, ilagyan pa nila ng muse ng multo. Na ang lagusan Ay, matatagpuan sa nako. isang yungib sa Maria. Ito na naman mga engkanto. Sige, let's... Oh! Oh! Yun! Nandiyan na siya! Yes! Hoy, Ed! Ba't ka nakaupo dyan? Ba't disabled yan? Nakakaya. Ed, wag! Hindi ka pa disabled. Hindi maaari. Mahal na mahal ka namin. Hindi ka disabled. You are para-abled. Oh, my boy, Ed. You never disappoint us, Ed. Kaya mahal na mahal ka namin. Oh my God, nagpa-fanboy na naman ako. Pagdating sa sinasabing yung Ito na naman yung lecheng dowsing rod ni Ed. Paano ka magda-dowsing rod sa tubig? Katabi mo dagat. Ano ba? Sa ngayon, nararamdaman ko ang lakas ng Oy! Kaya laki nakita na Lazado sa'yo, Ed. Sabi ko sa'yo, dala-dala mo pa rin niya EMS na yan, leche. presensya nila. Lalo pa pag pumatak. Yes! Hindi Ang astig na itsura ni Ed dito. Para siya maglalabas ng bagong hip-hop album. Really hurts ang magmahal ng ganito. mataas siya na maganda. Bigla mong naramdaman yung ganitong presence, parang nakakapanghina. Ganyan ba in love si Ed, di ba? Pag nakita siya ng maganda, nanghihina siya. Nung nakita kita sa tagpuan ni Bathala, Nanginginig ang tuhod. In love ka lang, Ed. Hindi yan paranormal. Yan ay internal. Nakakapanghina. Ed, my boy. Kaya mahal na mahal ka namin eh. Kakaibang pakiramdam eh. May mabigat na pakiramdam. So, definitely may paranormal phenomena. Yun ang gusto ko sa'yo, Ed eh. Tsaka bakit ganyan naman yung chat nyo sa pinakamamahal namin, Ed? Ayusin nyo naman. Ba't nakataas sa ilong niya? Baka makita namin utak ni Ed dyan. Bago siya nag-appear, naging maulap muna. Okay. Tapos yung mga bituin parang biglang wala siya. Pag nagkaulap, syempre matatakpan niya yung mga between. Ed, ano ba? Huwag ka naman ganyan, Ed. Come on, man. Andun yung logical flow eh. Pag syempre nagkaulap, matatakpan mo yung between. Hindi naman nasa ilalim ng mga ulap ang mga between, di ba? Ed, come on. Ilang EMS ba kailangan mong bilhin? Nakakapanghina. O sinabi ni Ed dito na may within the witching hour, which is a thing no medieval times. Kasi yun yung time na hindi masyado na nagdadasal. Specifically 3 AM, pero syempre habang tumatagal, ginagawa nilang 12 midnight hanggang 3 AM. Para at least yung mga gusto maglaro ng mga nakakatakot, pwede nila isalpak ng midnight. Pinapunta nila KMJS for some reason. Pinapunta nila yung mga Coast Guard doon sa dalawang kuno, multo daw na barko.
Pero ang ayaw ko lang dito, throughout the days na alam nila may mga ganito nangyayari, hindi ba pupunta yung Coast Guard doon? Lagi di ba nila dino-double check? Kumbaga, kung pinuntahan na nila to last time, ba't pupunta pa sila uli? Para lang ba doon sa shot? Para lang ba kay KMJS? Para lang naman sa GMA? Para lang sumunod lang, di ba? Either they have a breach in security na kumbaga, wag na natin tignan, baka yun yung mga natin, mga kapwa probinsya natin sa China, mapaaway pa tayo, mapunta pa tayo sa news, mapagalitan pa tayo ni Papa Diggs. Either yun, imposible na natatakot sila, di ba? Grabe, trabaho mo yan eh. Hindi ka pwede matakot sa ganyan kasi trabaho mo yan. Mas nakakatakot kung mga illegal yan na meet up between sa mga bansa na nagiging meeting place lang yung ating mga karagatan. Yun na mas nakakatakot kaya sa mga lecheng ano magagawa ng multo sa bansa. Mas malaking national threat ang mga illegal na ganyan, mas malaki ang mas harmful yan kaysa sa mga kaluluwa o kaya sa mga espiritu energy o ano man tawag nyo, ano man paniniwala nyo doon, di ba, kumpara sa gano'n. So sinabi na dito na hindi daw nila hindi daw nila mahabol. Ano ba, nagtatamad-tamaran ba yung Coast Guard beforehand? So di nila talaga pinupuntahan or pinuntahan lang nila para lang sa KMJS. So, ayun. Tuluyan na, naglaho. Back to base na lang, sir. Kasi... Sandali, ulit. Kailangan ko makita yun. May mali. Tuluyan na. Humarang lang yung lecheng bato eh. May kita mo doon sa flash of light na saglit, may kita mo may korte. May korte ng bato eh, na nakaharang at uso yun sa mga kasi mga isla yan eh. Yan yung mga pag high tide, hindi mo makikita. Pag low tide, lumalabas. So hindi talaga siya nawala. Tulad dito na parang naglaho. May humarang lang. What? Nakakapanghina. Nakakasagap na naman ako ng kalokohan dito, banda. Na may sikihor. Para kung makikita nyo naman sa ending nitong video na to, halatang may part 2. And kung makikita nyo yung comments dito, na may part 2 with drone, helicopter or drone. Basta matapos na, kasi alam naman natin na doon naman ang bagsak niyan, di ba? I-drum nila, isa-sensationalize nila para maengganyo yung mga tao. Bilang pop joke lang, meron lang palang kung anong blabla doon or kung anong government na kailangan nilang. Siguro may mga kailangan pa silang i-prepare na government actions or government para lang ma-double check yan ng safety yung team nila. Kasi pagbabarilin sila ng mga illegal na kung ano-ano dyan, iniisip din naman nila yung kanilang kapakanan, di ba? Baka magpadala sila doon. Hopefully, may follow-up sila kasi sobrang cliffhanger nung ginawa nila. Kaya wala ako masyado makita pero okay lang yun. And syempre sa ating Reddit may binigay sa atin si CJQC25. Yan. Kaya siya napunta sa disabled. Nakakapanghina. Kasi nanonood siya. How lol, easy subscribe, easy plug. So dumako na tayo sa susunod. Maraming salamat, Paul. Ako nga pala si Boca Frappuccino, nag-iisa legit fake news site host ng Pilipinas. At dahil meron tayong fake dito na makikita, tingnan natin sino mas fake. Itong news na to o itong batang to? Kahit na anong mangyari, huwag mong tatanggalin ang piring mo. So sinasakyan lang nila yung bird box na trend, okay? We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time. At serial number ng pera na hawak ng taong kausap niya kahit siya'y naka-blindfold. Nakita mo, tinuturo niya eh. Nakita mo, dito mo basahin, dito banda. Meron niyang way na makakita siya. Nung pinanood ko rin yung original niyan eh. At hindi ang pro-weba, napakadaling i-memorize niyan or napakadaling i-set up niyan beforehand. Kahit sinong mga mahikero, mga nag-set, mga nag-ano sa set, sa stage, sa teatro, alam nila kung paano yung ganun, okay? X Ba't mo tinuturo? 9, 3, 5. O ba't pa kailangan pa ito? Kung talaga nakakabasa ka, nang nakapiring yung mata mo, ba't gumagalaw pa yung ulo mo? Ang gawin mo, maglagay ka ng malaking harang. Kumuha ka ng whiteboard, basta na malaking harang. Kahit huwag na siya magpiring. Pang ano lang yan eh, pang dekorasyon lang yung piring-piring na yan eh. Tapos, ilagay mo sa likod doon. Kasi may way pa rin na nakakabasa siya. Kaya ganun lang kasimple. Kasi pag once lagyan mo na ng harang yan, wala na. Or kunyari, bigyan mo siya ng transparent na blindfold. As kailangan naman niya pumikit eh. Tapos tingnan natin kung paano niya tignan. Para lang to sa mga taong gusto lang matuwa na mayroong ganitong power, kuno. Pero tandaan nyo pinagkakakitaan to. Mag-e-enroll ka dito. At naawa ko doon sa mga magulang na nauuto nito at nagbabayad para bigyan ng isang imaginary kapangyarihan itong kanilang mga anak. Don't forget to Ayun o.
Ba't kailangan pa niya? So, kaysa maubos yung oras natin dito, sabihin ko na sa inyo kung paano nila ito ginagawa. So, meron ako mga nakita mga research tulad ng Bronikov method by Kostya Kovalenko. At nauso to sa India. Una tong ginawa. Ilang beses na nila tong denebunk. Ilang beses na nila pinakita kung paano to ginagawa. At talaga na-prove nila na scam to. This is our blindfold that you use in your mind reading act, magic act. You can't see through that, right, sir? Nope. But I want you to be impressed with this. Ano? This is Ito, our see-through blindfolds. Here, let me just give it a little adjustment here. Are you ready? Yeah. Now you will be able to see how many fingers this time, sir. So, kung gusto nyo magkaroon ng gaya, gusto nyo rin mag-scam ng tao, pumunta lang kayo sa 1699. So, mga 700 plus. Diba? Kaya gusto ko tong site na to kasi alam nila na magic lang sila eh. Hindi sila nagkukunyaring totoo at tapos pagkakakitaan yung mga tao. Ito sinasabi nila sa'yo up front. Isa tong magic trick at pwede rin nyo tong magamit bilang isang magic trick. Hindi dahil totoo to na nagkukunyaring hindi naman yung kanila sinasabi. Ang magic ay isang willful deception. Alam na iyong minamagic ka na isa tong magic trick. Hindi na totoo to na dapat maniwala ka. Kumbaga magiging-scam siya tuloy. Magical thinking, is a slippery slope. Sometimes it's harmless enough, but other times it's quite dangerous. Personally, I'm opposed to that kind of fakery, so I have no reservations at all about exposing these people and their illusions for what they really are. Gumagana siya na parang one-way mirror. Yung mga pang-interrogasyon na nakikita ng mga tao sa labas, hindi nakikita sa loob. Meron niyang either through woven style na parang may nakikita ka na onte na manipis. Kumbaga hazy siya, pero may mas klaro yung nakikita mo, di ba? Hindi yung tulad ng sinasabi na wala ka nakikita. Pagkakatahi ng material, marami siyang pwedeng. Kumbaga hindi yan totoo, iyan ay isang magic trick. So, Paulo, ano ba yung sinasabi mo? Yung mga bata mismo yung nagsasabi. So, mga iba ko nabasa tulad ng Bronikov method, ang ginawa nila daw doon ay sinasabi talaga nila sa bata na meron kang kapangyarihan, meron kang power. So, may manipulation involved dito. Pero syempre, mga bata to, mga gullible, mga naniniwala agad. Kahit naka-blindfold sila, nakakakita talaga sila eh. Kumbaga, nakikita nila doon sa blindfold, pero hindi dahil meron silang mid-brain activation bullshit. Dahil kasi nakakita talaga sila doon sa mismong blindfold. Kaya makikita mo yung bata kanina, di ba? Gumaganon siya. Ginagalaw niya yung ulo niya. Kasi naghahanap siya ng angulo na feeling niya sa kanyang puso't kaluluwa, di ba, inosente siyang naniniwala na meron talaga siyang mid-brain activation para pag ginawa ko, baka ng signal, mafe-feel ko na meron ako nababasa sa gilid. So, ayun, makikita ko na. So, iniisip talaga niya sa kanyang puso't kaluluwa na meron. Kumbaga, nakikita lang talaga niya yung see-through part ng blindfold. Hindi dahil alam niya na nakakasama siya tuloy dun sa pag-scam. Inosente yung bata rito. Sinasabi ng magulang, sinasabi ng mga teacher, matututo ka makita sa lagpas ng blindfold mo kasi activate natin yung mid-brain activation mo, diba? Meron siyang parts ng persuasion, parts ng manipulation, and just scam. Isa lang talaga siyang scam kasi kung totoo man yan, sana nasa newspaper na yan, kung meron man sila maibigay na mga sources, hindi siya solid evidence. Kumbaga, kulang yung data, iisa, dalawa lang yung gumawa, mababa yung sample size, hindi siya talaga significant enough or substantial enough para maging legitimate na training method. Kaya natin ang term nito ng Wikipedia, pseudo-scientific. Nagkukunya-kunyari ang scientific para syempre makabenta, makakita ng ilang barya, di ba, bla bla bla. Syempre hindi naman nila gagawing sobrang mahal yan para lang matry, di ba? Ang sasabihin lang naman nila pag hindi makakita yung bata, kahit nagbayad na yung magulang, ay sorry po, mahina po kasi yung mid-brain activation ng anak nyo. So may ganong bullshit. So ayun, sasabihin lang nilang ganon. Huwag na kayo mag mid-brain. Kung yung normal na brain, wala kayo. Nakakapanghina. Huwag na kayo manloko ng tao at pagkakitaan yung mga mangmang na magulang dyan na kailangan mag-feeling special anak nila, kailangan nila ilagay sa ganyan. Sinasayang nila yung oras nila at yung pera nila. Parang awa nila. So, doon tatapos sa ating you fake, you lose. Hindi naman masyado si Ed Kaluwag ngayon, parang kailangan normal niyang bullshit, wala namang bago sa kanya ngayon. Ito lang talaga nainis lang ako dito sa mid-brain bullshit na to. Mas nakakasira to kaysa mas nakakabuti. Mas okay pa ako maniwala ka sa mga superstition kaysa yung mga ganitong iniisip mong totoo. Talaga, alam mo yun, lalo na pa may pera involved, mayroong mga buhay na nagagambala mo or sinasayangan mo ng oras, diba? Sabi ko kasi, kung meron man fake dito, ito lang dapat yung news channel na to, ha? Wala nang iba. Hindi kayo pwede mag-fake dyan o magloko-loko. Wala may karapat. Ako lang lagi isang legit fake news site. Mocha Frappuccino.
Kung meron mang hindi fake dito, ito yon ha. Itong shirt natin, mauubos na to. Bumili na kayo agad bago mawala. $3.99 lang, di ba? Parang basahan ko lang ha. Unang bibili dyan. After ng video na to, sa kanya na to ha. May pawis-pawis ko na yan. At meron pang onting tamado, pang pamilyang fake legit news channel po tayo dito. Nakakapanghina. Like, share sa mga fake nyo friends. Share, kung kalimutan mag-subscribe. Mocha Frappuccino out. Ang isipan sa science o agam. Venezuela, Venezuela.